What's up mga Pards? Another day, another vlog. This is Biyaherong Bong and welcome back to my YouTube channel. For today's video mga Pards, it's another hotel vlog and today itutur ko kayo dito sa Holiday Inn Suite and Hotel dito sa Makati. So let's go mga Pards! Hotel tour tayo! So ayun na nga mga Pards. So itong Holiday Inn Suite and Hotel is located in Makati. Actually sobrang lapit niya sa Glorietta. Ayan, ito yung Glorietta sa baba. And walking distance din dito yung Greenbelt. So ngayon mga Pards, mag-room tour tayo. Room 2! So, ayan mga Pards, room tour tayo dito sa Holiday Inn Suite Makati. Suite and Hotel Makati. So, ayan. Ito yung po yung mga Pards. And pagpasok nyo, dito yung CR. Pero yan, meron dito full body mirror. What's up? And then, ayan. Separate yung shower sa toilet bowl. Ayan yung towels. Yan. Okay. Ayan. Malakas mga Pards ang flush. They have their own shampoo na. Ayan. Soap, toothbrush. And their enclosed shower. Ang kanilang mga shampoo, conditioner, and body wash. Soak. Oh, may hair dryer. And syempre, andito yung kanilang closet. Ay, buti na may plancha. Gusto ko. Safe. And ito yung kanilang mini bar. Pero syempre mga Pards, meron yung fresh. Complimentary water heater. And, oh, may ref. Oh! Wow, they have. Ayan mga Pards. Oh. May alcohol po dito. Wala naman po tayo mga kawalwal tonight kasi papahinga na tayo. Okay. And, ayan mga Pards, nagaya ng luggages. And this is a twin bed, pero ang laki ng parang queen size yung bed nila. And of course, yung kanilang TV, study table. Yan. Pero mamaya mga Pards gabi na. So, bukas na lang natin papakitin yung view. Pero nakikita ko dito yung Ascot, Makati. Good morning mga Pards! Ayan! So, ito ang view natin from Holiday Inn Suite and Hotel. And my room is in the 10th floor. So nakikita natin dito yung Makati Shangri-La. Ayun ang meron. And then there's Ascot na yung Glorietta. And nandun yung Greenbelt 5. So yun mga Pards, for today magbe-breakfast tayo, but I'll let you see also yung kanilang gym and spa and pool. And by the way mga Pards, yung pillow nila is merong soft and merong fair. And of course, ayun, itutur ko kayo mga Pards sa kanilang breakfast buffet. So, let's go mga Pards! Mga Pards, ayan. Ganda ng staircase dito sa Holiday Inn. And ito yung kanilang lobby. Ten-year anniversary.
Dito yung breakfast na Flavors Restaurant. So mga parts, this is the buffet breakfast of holiday. Salad bar. I think this is the waffle and pancakes. Oh my god, mga parts may taho. I like. My favorite. And sampurado. And then of course mga parts they have fruit section. Fruits, and they also have sushi station. Sushi station. And dito yung mga breads na lang. Oh, donuts. Ensimada, croissant, banana bread, dough. And andito yung chicken teriyaki. And of course, yung rice. And ito yung egg station. Noodle station. So, yung mga parts ng kanilang breakfast buffet. So, mga parts yung gym and swimming pool nila ay nasa roof deck. So, I think ito yung spa pero sarado siya. So, right here. Oh, ito din yung spa. Ayan, yung roof deck. And ito yung pool nila. Ayan. Yeah. Let's go there. Cool. City view. And then may mga lounges. Day bed. Mga first gym is 24 hours. Yung pool is 6 to 8, 8 to 6. Wow, ang ganda din ng gym na. So hindi na tayo nakapag-gym kasi kulang na tayo sa time. 30 days. So maybe next time. So mga parts, meron sila dito sa lobby. Starbucks yung cafe nila. Ang cool. Starbucks yung cafe nila. Dito sa lobby. Holiday Inn. So there you have it mga parts, and I hope nag-enjoy kayo sa another hotel vlog featuring Holiday Inn Makati. And I hope if ever in the future you plan to visit this hotel, ayan, nagkaroon kayo ng idea kung more or less kung ano yung itsura ng room nila, ng mga amenities nila, and yung breakfast buffet nila na pinakita ko rin sa inyo mga parts earlier. Thank you so much sa mga parts natin dyan na patuloy na sumusuporta. But parts, kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking YouTube channel,
please subscribe. Go to 2,000 subscribers tayo mga pards. And of course, please like, share, comment down below. And i-hit mo na din ang notification bell, pards, para lagi kang updated sa aking mga new videos. And you may also follow me on Instagram and Facebook, also at Biyaherong Bong. So, hanggang sa muli mga pards, hanggang sa mga susunod kong videos, stay safe and healthy. Bye! Nobody told me to settle down. Day nights and late nights don't give